Ganyan, nandito tayo ngayon sa loob ng jackliner. Ang linis guys, oh. Ang lamig pa ng aircon. Good morning mga kanunmaki alias Waray. Ngayon guys, nandito ulit tayo sa terminal ng Solid North at Jackliner. Guys, gusto ko lang iparating sa ating lahat na yung gate entrance natin at gate exit ay iisa na lang kasi ginagawa yung kabila guys. Mamaya pupuntahan natin doon. So pansamantala munang dito muna nilipat sa kabilang gate yung pilahan natin ng bus kasi nga ginagawa doon. So guys, puntahan natin yung ituturo ko sa inyo, lalong-lalo na doon po sa ating mga regular passengers para malaman po ninyo kung nasaan po yung bagong gate natin, yung labasan ng bus kapag bibiyahe na. Pero guys, samahan nyo ako, tara. Ayan guys, ito po yung gate entrance and exit natin ngayon, no? Pansamantala lang to kasi nga ginagawa yung kabila, yung dating pilahan ng bus. So kaya dito muna. So ayan guys, tuturo ko sa inyo, ayan. Yung road na yan po yung Rizal Avenue. Dito po sa Santa Cruz, Manila, Avenida. Ayan guys. Ayan ha. Ayan guys. Yan po yung dito po yung gate natin ngayon. Ayan. Ayan po yung guys, may bus na naka pila. Paalis ka rin po yan guys. Ayan. Yan po yung Rizal Avenue. Sa likod po ito ng Grand Opera Hotel and Casino. Ayan guys, oh. Ayan. So ayan guys, ito po yung Solid North bus na biyaheng San Carlos. Ayan, dadaan ito ng SM Tarlac, Carmen, Bayambang and Malas City. Ayan guys. So guys, tara say, akyatin natin sa taas kung titingnan natin kung gaano kaganda yung loob. Ayan guys, may mga pasahero na tayo. Wow, lamig ng aircon. Ayan guys, ito po yung loob ng bus. Ayan, ang linis guys, oh. Ayan, mayroong kamera. Ayan. Ayan guys, yung ating mga passengers, nakaupo na sila at papaalis na po ito, maya-maya lang. Ayan guys, ang linis ng loob guys ng bus. Ayan po yung ating driver na gwapo guys, mga kanunmaki. Ayan, kaway-kaway. Ayan guys, yung ating driver ng Solid North biyaheng San Carlos. Ayan po. So ayan guys, ito po yung ngayon guys, pilahan ng bus. Ayan, punta tayo doon bus at akyatin natin yung ibang bus. Titingnan natin kung maganda ba yung loob, kung gaano kalinis ba guys. Ayan. Ayan guys, ito po yung terminal guys. Nandito po yung pila natin. Ayan. Ayan guys. Ayan, may dalawa pang bus na nakapila na. Biyaheng Dagupan. Ayan guys. Biyaheng Dagupan, Dao, Tarlac, SM Carmen, and Vice, Ordanita. So guys, akyatin natin yung taas para makita natin kung gaano kalinis yung taas.
lamig. Ayan guys, ito nakapila na, wala pang pasahero. Ito, titingnan natin yung loob. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Lahat po doon guys, may mga kamera. Ayan. Ayan, okay. Guys, lagayan ng mga bag natin. Kabilaan po yan. Ayan. Ayan. Linis guys, ang bango. Ayan. Ito po yung guys, yung gwapong konduktor natin, oh. At itong gwapong driver natin. Wow! Ayan guys. So guys, dito na kayo sumakay ha. Ayan. Magmahal. Ayan guys, lamig ng aircon. Long, pakibukas long. Thank you. Ayan. So guys, tara guys. Puntahan natin yung ating mga gwapong dispatcher at ating master. Ayan. Kukunti lang sila dito guys ha. Ayan guys, ang ating mga gwapitong dispatcher. Ayan. At ating master terminal. Ayan guys. Nagtatrabaho na sila guys. Ayan. So guys, dito na kayo sumakay ha. Ayan, tinuturo ko na sa inyo kung saan yung ating bagong ngayon, pila dito sa kabila. Ayan. Ayan po guys, yung Dorothy Jose LRT Station. Ayan guys. So guys, tara guys, akyatin natin yung jackliner. Titignan natin yung loob. Ayan. Ayan guys, jackliner biyaheng Lucena. Ayan. Kaya guys, guwapo na yan, batang tondo. Wow, lamig talaga ng aircon. Grabe. Ayan guys, kaway-kaway. Ito yung loob guys ng jackliner. At meron na po tayong isang pasahero dito. Ayan. Guys, yung ating driver na pogi. Ayan, ayan, wow, ganda ng loob guys, talagang hindi katalo. Ayan guys. Ayan. Ganyan, nandito tayo ngayon sa loob ng jackliner. Ang linis guys, ang lamig pa ng aircon. Biyaheng Lucena. Biyaheng Lucena po ito guys, sa biyaheng Lucena. Yan. Tara guys, punta tayo doon sa kabilang gate dati, kasi doon to dati nakapila sila kasi ngayon may ginagawa, kaya tara, puntahan natin guys doon. Titingnan natin kung may gumagawa ba ngayon doon. Ayan guys. Ayan guys, ito po yung dating guys, yung gate. Dito po dati nakapila yung mga bus na lumalabas, bibiyahe na papuntang Dagupan at Lucena, San Carlos, Santa Cruz. Ayan guys. Ayan guys, ginagawa guys, ayan. Ayan, wala pang gumagawa dito ngayon guys. Nasaan na kaya yung mga yon? Ayan. Ayan, pansamantala lang guys na ayun, nilagyan ng bakod yung dulo kasi nga ginagawa. So pansamantala doon muna sa kabila yung natin, yung pila ng bus. Ayan guys. Ayan. Ang ating maintenance, si Bay Kiko, naghuhugas ng plato. Ayan guys. Ayan guys.
ginagawa guys. So kaya doon muna tayo guys sa kabila, sasakay. No, huwag po muna dito kasi dito ginagawa eh. Ayan guys, so punta tayo doon sa dulo. Ayan. So yung labas yan guys, Doroteo Jose Street. No, ayan. Ayan, tuturo ko sa inyo. Para hindi kayo malilito, ayan. Ayan, papasok tayo rito guys, no. Ay naka sara. Ayan. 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 Ito yung Doroteo Jose guys Street. Ayan. Ayan. Ayan guys. Kung hanapin nyo po ang Solid North at ang Jackliner guys, pag nandito kayo, dito kayo dadaan guys. Ayan. Dadaan tayo guys ha. Pakanan kayo. Ayan. Ayan guys. Ito yung Doroteo Jose Street guys. Ayan. Ayan. May mga vendor sa gilid. May mga pasahero. Ayan guys. Tara guys. Ikutin natin panang hindi kayo malilito. Kung saan ako dumaan, doon din kayo dadaan guys. Kapag halimbawa, nandito kayo, nasa kabila yung terminal ng Solid North. Ayan, dito po tayo dadaan. Ayan, ayan guys, ginagawa pa guys. Ayan. So, nandito na tayo ngayon sa Rizal Avenue guys, sa ilalim ng Doroteo Jose Terminal ng LRT. Ayan. Guys, dito tayo ikot. Guys. Ayan, ito po yung gate ng LRT. Ayan. Guys, ito po yung ating mga pugi na mga e-trek driver. Oh, ayan oh. Kaway-kaway oh. Guys. Ayan, ikot tayo. Ikutin natin. Ang hindi kayo maligaw kung hanapin nyo po ang Solid North and Jack Terminal dito sa Avenida Santa Cruz, Manila. Ayan, si Tatang. Ayan, yung ating mga gwapong mga driver oh, ng e-trike. Ayan. Ayan, itong mga gwapong mga driver. And guys, mayroon din yung Paris dito. Dito na kayo kumain. At mayroon din po tayo ditong tindahan. Ayan. Doon po sa lahat ng mga pasahero, dito na kayo bumuli ha. Ayan o. Ayan, kay Ate Tisay. Ayan, dito na po kayo bumili. Kompleto po yan. Soft drinks, tubig, chichirya, mga pambaon. Ayan, dito na kayo sumakayo. So guys, nandito na tayo ngayon sa terminal ng Solid North at Jackliner. Ayan, dito po yung entrance natin ngayon guys at saka exit. Ayan. Pansamantala lang to guys dahil nga doon sa kabila ay ginagawa. Ayan. Guys, ayan guys. Ayan, ito na oh. Okay, ayan guys oh. Ayan. Grabe, lamig guys oh. Ang lamig ng sikat ng araw. Ayan guys. Ayan, babalik tayo doon sa ating mga gwapong dispatcher. Ayan, ayan guys, ating dispatcher. Ayan guys, ang ating master terminal, ating dispatcher, conductor, Pasero. guys. So guys, yung pong hindi pa alam kung nasa yung gate natin, ayan, tinuro ko na sa inyo. So kung saan yung pila, dahil nga doon sa kabila is pasamantalang ginagawa. Ayan guys. Ayan.
Ayan guys, pipila na yan. Ayan. Ayan guys, ating mga pasahero, parating na. Ayan. So guys, ayan na, pinakita ko sa inyo no. So, huwag po ninyong kalimutan guys, subscribe po ang aking channel, Don Maki alias Waray YouTube channel, at pakishare and follow na lang po dito sa aking Facebook page, Don Maki alias Waray din po. Ayan, yung kasama kong guard oh. Yun, may pasayro na tayo agad oh. Sakay na. Biyaheng Dagupan. Ayan guys, ito yung Rizal Up. Guys, ito po yung sinasabi kong tindahan. Dito na po kayo bumili. Ayan. Vlog ka doon. So guys, maraming salamat po sa inyo mga kadunmaki alias Waray. Huwag po ninyong kalimutan i-subscribe sa aking YouTube channel, Don Maki alias Waray. Thank you sa inyong lahat.